Ang isa pang tampok na issue nito lamang Lunes ay pinirmahan ng Pangulong Duterte ang 4.5 trilyong pisong national budget para sa taong 2021. Ang pondong ito ang sinasabing gagamitin ng pamahalaan para tayo ay makaahon, makarecover sa krisis na dulot ng COVID-19. Kaya naman, upang pag-usapan ang mga mahalagang punto sa 2021 GAA, makakausap natin si DBM Secretary Attorney Wendel Avisado. Maayong adlaw sa imo, Attorney Secretary Avisado. Sec, nakamute yata kayo, Sec. Pakicheck. Opo, hindi ka namin marinig. Yan. Daghang salamat, Aljo. Klaro na, Sec. Daghang salamat ug maayong buntag kanimo and magandang umaga rin kay Sec Rocky at sa lahat ng bumubuo ng PCCO at PTV4. At sa lahat naman manonood. Happy New Year po. Kumpara noong 2020, Sec, gaano kalaki ang nadagdag sa ating 2021 General Appropriations? At aling sektor ang may significant increase sa budget allocation para po next year, 2021? Sige po, makarara pinirmahan o nilagdaan ni Pangulong Duterte ang Republic Act number 11518 or the General Appropriations Act for fiscal year 2020 ay lumabas po yung mga sektor na kung saan nabigyan ng pinakamalaking bahagi ng ating national budget at dito nga nangunguna ang edukasyon. No? The education sector received 751.7 billion. Opo. Mas mataas kaysa noong 2020 na nasa 659 billion lamang. Ang Department of Public Works and Highways naman ay tumaas ito hanggang 607.3 billion, samantalang noong last year nasa 431 billion lamang. Ang DILG ay nagkaroon ng 249.3, samantalang last year nasa 236 billion lamang sila. Ang health naman po tumaas ng 210 billion at ito naman nasa 183 lamang last year. Ang defense ay tumaas din ng 205 manggaling sa 179. Ang Department of Social Welfare and Development 176 billion at ito ay as adjusted nasa 171 lamang sila. Ito naman sa Department of Transportation, asang bahagya, nasa 87.9, almost 88 billion, manggaling sa 84 billion. Ang agriculture naman ay tumaas ng 71, manggaling sa 66 lamang. At sa judiciary, tumaas din ang bahagya from 41 to 45, at ang labor and employment from 36 to 37 billion. Sa makatwid, Aljo and Sec Rocky, ay talagang ang plata doon sa tema ng ating budget for next year na sinasabing reset, rebound, and recover. At hindi lang, ito lilinagin ko lang, hindi lang po Department of Health ang may budget for COVID-19. Lahat po ng ahensya at departamento ng pamahalaan ay meron din po silang sariling programa patungkol dito sa pandemya. Kaya kung susumadahin natin ang kabuuan ng COVID-19 response ng ating pamahalaan, umabot po sa 838 billion po yan total. All departments and agencies, sama-sama po, hindi lang po Department of Health ang talagang naglagak ng pera para tustusan ang pangangailangan ng ating bayan patungkol dito sa pandemya. So sa kabuuan, nakikita natin na mayroong pag-asa at basta sabi nga ni Yorme kanina, hold on lang tayo, kapit lang tayo dahil nandiyan naman ang Panginoon, tutulungan tayo po. Opo. Secretary, sektor ng edukasyon ang may pinakamalaking bahagi sa inilaang pondo next year. Isa ba itong factor na yung pag-shift na natin sa online learning system?
Yan talaga, tumaas yan, Aljo, dahil nga sa alternative system of learning, hindi po pwedeng mag face-to-face eh. Nung huling meeting ng gabinete with the President, pumayag na nga sana sa Presidente na on a pilot basis, basta lang bibigay naman ng permiso ang mga magulang, ay po pwede doon sa mga malalayong lugar na malayo din sa infeksyon. Subalit nitong huli ay nirecall ni Pangulong Duterte ang kanyang prior approval. Kaya nga po, hanggat wala pa talagang vaccine, ay wala munang face-to-face classes, Aljo. Kaya dito napunta naman sa mga gadgets kung tawagin, yung mga tablets, mga computers, yung mga laptops, etc. At yung mga modules. Dito na punta lahat ang gastusin ng pamahalaan patungkol sa edukasyon. Opo, Secretary, ngayong nasa gitna pa rin tayo ng pandemya. Bagaman malaki ang itinaas ng budget para sa health sector kumpara noong nitong 2020, bakit po pang-apat lamang ito sa may pinakamalaking pondo sa pangkalahatan 2021 national budget? Hindi raw po ba dapat mas pagtuunan ng pansin natin ang pangangailangan ng sektor ng kalusugan? At tulad na nga ng sinabi ko, hindi lang naman Department of Health ang may sariling programa para sa pandemya. Lahat po ng departamento, tulong-tulong po yan. Meron din po silang programa patungkol sa pandemya o sa COVID-19 pandemic. Kaya nga po binanggit ko kanina, kung susumahin natin lahat, aabot ng 838 billion yan. Opo. Pero dito mismo sa Department of Health, dahil nakatutok sila sa HRH, yung Human Resource for Health, yung acquisition ng mga PPEs and other protective equipments, dito po, yun po ang bulto ng kanilang budget po. Dahil hiwalay din yung budget para sa procurement ng vaccine. Kaya nga po dyan sa ngayon, meron tayong 25 billion na standby fund under Bayanihan 2 for procurement of vaccine. Meron tayong nauna ng nasa National Expenditure Program for 2021 na 2.5 billion at naglaan pa ng 70 billion ang Kongreso under Republic Act number 11518, yung General Appropriations Act for 2021, na kung sakasakaling kailangan bumili, ay meron ng under ang program lamang yan, meron ng bali authority to already procure the medicine. At sangayon kay Secretary Sani Dominguez ng Department of Finance, pwede naman natin kunin yan, yung pera na yan, if that's not outrightly funded under the GAA, either through bilateral, multilateral, domestic, or foreign borrowing. So, makakayanan talaga natin na makalap yung pera o halaga na yan para ibili ng vaccine. By the way, hindi naman sa isang taon lang mababaksinate natin lahat, ma-inoculate natin eh. So may programa yan, minimum of 3 up to 5 years yan. Opo. So, wag lang manervyos ang mga kababayan natin dahil hindi naman papayag si Pangulong Duterte at ang ating pamahalaan na mawawalan tayo ng pera na pambili ng vaccine. Opo. Meron po tayong pera pambili ng vaccine. Opo. Itong tama ho ba, figures kong hawak, 72.5 billion piso for COVID-19 vaccine, Sec, no? 2.5 billion piso lamang po daw dyan ang nasa ilalim ng Department of Health. Yung natira ay unprogrammed appropriations na. Paano po tayo makakasiguro na ang natitirang 70 billion pesos ay magagamit talaga para sa bakuna at hindi kung saan-saang pagkakagastusan lamang po? Ay maliwanag pong instruction at direktiba ng Pangulo na siguraduhin na yung pera ay mapunta sa tamang pagkakagastusan. Kaya nga po, nagpauna na si Secretary Dominguez na kung pera lang, Mr. President, ang kailangan para sa procurement o sa pagbili ng vaccine, ay meron na po tayong nakahanda.
Kaya lang, hindi pa natin talaga alam kung ilang milyon ang available, saan natin bibilhin. Kaya yung ating vaccine SAR sa Secretary Charlie Galvez ay patuloy na anagnayan sa iba't ibang parmasyotika sa buong mundo. Pakasiguro tayo na hindi man natin makuha ng buo sa isang parmasyotika, sa iba din makakakuha tayo. Kaya mention was made already about the MOU signed between the government through Secretary Galvez with AstraZeneca, tapos yung sa PER, tapos yung sa Moderna, tapos yung sa COVAX, tapos dito sa Sinovac, Sinopharm. Iba't ibang pharmaceutica ang pinag-uusapan natin dito o pharmaceutical companies para po makasiguro tayo na hindi man tayo makakuha ng ganong kalaking bulto ay makukuha natin sa iba't ibang sources po. Opo, Secretary, bigyan na natin ng daan ng katanungan mula kay Evelyn Quiros ng Filipino Mirror. CNN PH reported that the budget secretary told them in a text message that some items under the spending plan have been vetoed. Could you expound on what some of the vetoed items in the budget plan are? Sige po, although yung aming, ang veto message naman ng Pangulo, nakapost sa aming website, subalit mabanggit ko lang, 12 special provisions and 1 proviso was subjected to direct veto by the President for being riders or inappropriate. Opo. As they do not relate to particular appropriations or tend to amend existing laws. So, pagka ganyan pong issue ang pag-uusapan, the President under the Constitution and by way of existing jurisprudence has the right to exercise his direct veto power. At ito po, nasa Department of Labor and Employment, yung Alien Employment Permit, sa DOLE, yung Philippine Overseas Employment Administration on the use of income, doon naman sa Philippine Racing Commission on the use of income, sa Optical Media Board on confidential fund, sa Subic Bay Metropolitan Authority on the authority to utilize excess dividends, sa Department of Trade and Industry on the use of savings, sa Department of Agrarian Reform on the condonation of interest, penalties, and surcharges, sa Department of Trade and Industry naman yung sa Credit Mediation Services, sa Department of Transportation and Communication, or rather, Transportation lamang on Public Utility Vehicle Modernization Program, at dito naman sa proviso under Section 76 of the General Provisions on Intelligence Funds, sa Department of Education on Cash Budgeting System, sa Commission on Higher Education on Cash Budgeting System again, at meron din yung sa Forensic Laboratory Division ng Department of Justice Public Attorney's Office. Sa kabilang dako, merong 46 special provisions and general provisions that were subjected to conditional implementation to ensure efficient use of public funds, adherence to laws, rules and regulations, shared fiscal responsibility, and to clarify the policy of the General Appropriations Act as an allotment order. So, 46 po ito. Ang mahalaga lang po dito ay yung policy naman ng Pangulo na wala po siyang dinito na mga projects po. Bagkos, ang kanya ay tulad ng sinabi niya as a policy, it is important that for new budgetary items introduced by Congress Opo. that are not part of the National Expenditure Program shall be subject to the observance of the national government's cash programming and the observance of prudent and responsible fiscal management, applicable rules and procedures during budget execution and approval by the President based on program priorities of the government. Kaya
pursuant to that, amin naman pong ipagbibigay alam sa lahat ng mga ahensya ng pamahalaan patungkol dito sa bagong budgetary items na nailatag sa General Appropriations Act at i-require namin sila na mag-submit ng revised agency performance targets dahil nadagdagan sila ng mga projects among other supporting documents as may be applicable like yung request for issuance of SARO and NCA. So, ang mabuti po dito, ang maganda lang dito, at dahil sabi ng Pangulo na titingnan na lang natin yung mga projects na naihain at yung basang ayon sa priorities ng gobyerno, may kakayanan ba ang ahensya o department o kagawaran na mag-implement yan sa loob na isang taon, at pangatlo, yan ba ay talagang implementation ready o shovel ready kung tawagin. So based on this, makakaasa naman ang ating mga mamamayan na tuloy-tuloy lang po ang implementation ng ating project next year. Wala pong maantala, yung pong conditional implementation ay in short, yan po yung for later release. Kasi po, yung unang bugso ng release po, automatic po yan pagka nasa National Expenditure Program, comprehensive po ang release niyan. Yung mismong General Appropriations Act, yun na po yung General Allotment Release Order, kumbaga. Opo. Yun yung, instead na SARO, yung GARO na mismo. Mula kay Victoria Ulat Sec ng GMA News, ano yung examples ng new items sa 2021 budget na dapat dumaan pa sa approval ng Pangulong Rodrigo Duterte? Yung guidelines para sa paggamit ng barangay development programs ng NTF, ELCAC, LCAC. Secretary. Opo. Yung pong mga sinasabing new items, yun yung mga SICA kung tawagin, Congress introduced changes or amendments. So yun po yung mga nadagdag outside of the National Expenditure Program. So yun po yung re-reviewin ng Executive Department kung sang-ayon nga ba doon sa pamantayan ng pag-implement ng mga projects. At wala naman hong problema doon dahil tuloy-tuloy lang po yung trabaho namin patungkol dyan. Tulad ng sinabi ko kanina, magsasabit lang, i-inform lang namin ang mga departments and agencies na may dagdag silang mga projects at i-inform namin sila na ito yung mga requirements. Tapos isusubitin naman nila sa amin, gagawin ko rin kaagad ng rekomendasyon para sa Pangulo for approval. Yun naman po sa guidelines po ng Barangay Development Program, nandyan po sa General Appropriations Act na minamandato po ang Department of Management gumawa ng guidelines in coordination with the National Task Force on LCAC. Kaya po gagawin po namin, nakahanda na rin po yan at ilalabas na po namin within the month of January po. Okay, daghang kay salamat. Mayong Pasko o mabungahong bagong tuig. Kanin mo niya, DBM Secretary Wendel Avisado. Salamat sa kayo, kanimo Aljo, kayo sa Kraki o maayong Pasko o gulang bagong tuig kanatong tanan. Huwag po kayong